Mga idol at kabayan, good news! BRP Antonio Luna, FF-151, pauwi na ng Pilipinas. What? Di nga, wow na wow. Ito ay aprobado na ng Department of National Defense at Philippine Navy Inspection Team at i-deliver na sa Pilipinas. Kailan? Relax lang. Ito pa, Hyundai Heavy Industries may ibinigay ng mga kagamitan bilang pampapatamis o goodwill gesture, kung tawagin, na tinatayang halos $7.2 million. Ano kaya ito? Meron pa? Hyundai Heavy Industries, bukas sila sa mga proyekto para sa Corvette at submarine. Naku, mukhang matindi ang labanan para sa mga future assets ng Philippine Navy. Yan ang ating pag-uusapan sa vlog na ito. Palike naman ang video, mag-subscribe, matik na! Ang pangalawang missile frigate ng bansa, ang BRP Antonio Luna FF-151, ay aprobado na para sa delivery at opisyal na itong tinanggap ng isang pinagsamang koponan ng Joint Department of National Defense at Philippine Navy Inspection Team nitong Biyernes. Para sa mga teknikal na usapin at performance ng barko, ang mga inspektor ng Philippine Navy na pinamumunuan ni Rear Admiral Alberto Carlos, ang tagapangulo ng Frigate Technical Inspection and Acceptance Committee, ay idineklara na ang FF-151 ay binuo ayon sa napagkasundoang technical specifications. Nauna nang sinabi ni Carlos na ang BRP Antonio Luna ay gumanap ng mahusay na serye ng mga pagsubok sa harbor at dagat na isinagawa mula ika-25 ng Setyembre hanggang ika-18 ng Disyembre 2020. Idinagdag niya na ang BRP Antonio Luna satisfactorily passed all vessel performance test protocols. Bukod dito, masayang naiuulat ng inspection team na ang Hyundai Heavy Industries ay nagbigay ng karagdagang kagamitan at mga item sa pagpapanatili mas maraming mga aktibidad sa pagsasanay at pagpapabuti ng disenyo ng barko. Nahigit sa mga obligasyong kontraktwal nito, ang goodwill gesture ng HHI o bilang pampatamis ay may tinatayang halaga na $7.4 million. Ito ang dapat nating abangan, mga idol at kabayan, kung ano itong goodwill gesture o kagamitan na ibinigay ng HHI, at mukhang may kalakihan ang value, $7.4 million o katumbas ng 355.2 million peso. Iba ka talaga, Hyundai Heavy Industries. Maraming salamat. Samantala, sinabi ni De La Paz na dahil naipasana ng FF-151 ang lahat ng mga pagsubok sa pagganap at naihatid ng kontratista ang mga obligasyong kontraktual nito, irerekomenda nila sa Secretary of National Defense ang delivery at pagtanggap ng FF-151. Sinabi ng tagapamahala ng proyekto ng Hyundai Heavy Industries na si Bok Yung Kang na siya ay honored at masaya na makita ang Philippine Navy Frigate project na ito. Idinagdag pa niya na buong naipakita ng HHI ang kakayahan sa paggawa ng barko sa buong mundo, at inaaasahan na ngayon na mapalawak ang kakayahang mag-upgrade ng pakikipagtulungan sa Philippine Navy sa pamamagitan ng mas maraming mga proyekto sa paggawa ng barko tulad ng Corvette at submarine. Wow na wow! Ayon pa sa balita, batay sa napagkasunduang timeline, ang BRP Antonio Luna ay nakatakdang maglayag palabas ng Ulsan, South Korea sa ika-5 ng Pebrero at inaaasahang darating sa Subic sa ika-10 ng Pebrero taong kasalukuyan. Ang delivery ng FF-151 ay isang buwang mas maaga batay sa contractual delivery na may petsa na ika-6 ng Marso 2021. Mga idol at kabayan, masaya ba kayo sa update na ito? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, good news Philippines. Mabuhay ang Philippine Navy. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.